Nandiyan si Kuya Jun, si Chai Ignacio, andyan si Yuri, andyan si Kapitan. Ayan, ayan sila. Downtown Dagupan. to Venetia Highway, Lugar Dagupan. MDCC bikers beating place. Backnap on the lead. Going up to the Swan 6 road. The door breakaway. Mak balik din. Mak balik din. On the breakaway. Going uphill. Is running up 10 to 20 kilometers an hour. We are here at the top of. We are here at the top of Zigzag Road. Hindi, alalay mo lang. Alalay mo siya. Kasi i-video ko hanggang dun sa dulo. Mak on the breakaway is running at 10 to 20 kilometers an hour. This is Mak Palikder, the executive. He is in the executive category. Mak Palikder on the breakaway. No. And Kapitan is on the go. And Kenneth Tirado. And there's Idos. Jesse Pulisino.
Paunahin mo. Kelly Tirado ang kapitan mo. Kelly Tirado. Ano kami nila? Andiyan si Pulisitos, oh. So, we are running at 40 kilometers an hour. Ano nyo naman? Si Juby, dapat hindi dyan eh. Paano tayo mag-cover? So, the two cyclists on the run. Magpapalitan. Nakitin naman to si Juby. Iiyakay mo ito para tayo magkukuver. Siya ang nandyan. Hindi nga. So we are running at 40 kilometers an hour. We are here at Merong Kawayan. Merong Kawayan Squad. Gusto mo Joey? Nasa sabihan mo nga. Dito sa So we have Kenneth Tirado and El Capitan Alboros on the lead. We are running at 40 kilometers an hour. We are Kawayan Swap. We are approaching already the Napocor. We are approaching Napocor. Around 8 kilometers or 10 kilometers away.
Good morning. Good morning. Isang temperero at saka isang tingnan. So, yan na sila. Paahon. Ayan na sila. Kapita. At saka si Kapitan at saka si Kenneth. Yan ang nauna. Yung dalawa. Identical bracket. Parehasan sila. So, ito ang second group. Ito ang second group. Ayan si Fred at saka si Ruel. At saka si Kawel. Ayan, pang-lima. Ito si Pulisidos. Pulisidos, oh. Ayan, si Brian. Oh, sana muna ang Team Lingayen ngayon. Team Lingayen. Okay, Team Lingayen. Jong, congrats. Congrats, Jong. Team Lingayen. Naubusan. Ay, naubusan si Wakmak. Ay, si Wakmak. Wakmak, balik din. Okay lang. At least ito si Romel. Ha? Kaya mo na yung line. Kasi dito ang line, no? Sa truck. Mel! Halika dito! Interview! Kaya mo na yung buhit nandito, ang buhit sa truck! Naiiwan yung masking tayo sa bugalyo!